Alam mo rin padi, ini ang mapayaman mo niyang padi sa ungo niya na lockdown. Sabi ko sa'yo padi, si baka nga ni padi, at pakulo niyan. Tamaan niya subayag ka subaka. Ano ito padi? Nagbalik ka padi? Nagbalik ka padi ta. Sa kadakulan padi kang manok duman. Tuturol ko na nga niya ako. Natural. Sabing pagrarani ko nagdudurulagan tinda. No. Mais na. Okay padi. Kaliskis halas ni padi. Iyo. Pero sa bulangan lang dyan. Bako lang dyan pigtakutan ni padi. Kulang na lang padi ka kanon pero baga ni mais padi mo. Ani. Hindi ko pero pataktaman ni padi. Kaya din ako ni Arpin padi. Dakol ng arani na padi ampik. Dilawgan ka ni. Dahil ni padi na nalalaban. Kaya baga binalik ko na lang. Oo. Dako na ano, 4 na kilo niyan. Hindi ka padi luwasan sipit-sipitan padi. Sipit-sipitan. Grabe ka mo daw padi. Iyo daw. Porket mayo kang ano. Pero padi. Taro mo niyo. Ikaw sa ano? Mura eh. Baka manok ko doon. 45 days. Nakulang. Basta ini padi. Nakula to padi. Namay nga ni ko naman sa bulangan. No. Nagkuman ako sa 4 magahon. Pinila ko na ni padi. Sabing magpipirling-piling sa tao. Nakulaw niya. Malahiyon no. Padi no. Malahiyon niya no. Anong kulay ka ni? Anong ni? Hirang. Palayan mo na lang padi. Malahiyan? Sari ko dakol manlay. Baka pag natamaan yung tari, baka pag Guri. manlay lang yan padi. Dahil mo padi pag ano pagda. Subok ko na ni. Pinakol nga ni ka ni padi so lata. Ang sardinas. May laog pa yan. May laog pa yan. Para mo ni padi. Ini ang mapayaman mo niyang padi sa ungo niya na lockdown. Si baka nga ni padi. Sinapol ka ni padi. Subaka nagkaalok-sulok ko yung padi subaka. Pakulo niyan. Tamaan niya subayag ka subaka. Sabi nagka-esting yan sabi padi. A few moments later. Oy, pade, masay ka pade. No. Mabulang ka ba? Nagkasama ka manok mo rin. May tulong mo lang matakit. Winner man yan. Big winner ni. Gawa na araw pa rin ka sa dito. Kaya daw yung briko ng manok ko. Ay kaya. Talisay lang. Daw, kaya sunod. Puro yung manok mo na. Oo, ini talaga. Puro ni. Ano kulay ka ni? Hirang. Hirang. Kanuso niya manok mo na yun. Nagpaparamano ka ba yung makanos? Eh, sabok mo naman yan. Ano ko ni? Big winner ni. Big winner. Napako naman ang nakapako naman yan ng baka. Bayag ng baka. Bago lang ba yan? Mura naman. Pati pa rin putay kang baka. Madadali ka yan. Kung bakan ambog mo sa naman yan. Eh talaga pa diyo. Susarong bayag kang baka. Napakol ka ni. Pasa susaro. Ano pa niyo? Alimbuyugon ni. Alimbuyugon? Garo ba gayan nagdungkal sa uring ning sa lubot kang kaldero? Pero, maurag ang lahi ka ni. Kaya mo. Ternyata ka. Oo. Pinakod ko ni. Sa Pondanyog. Iyo, pigpakayas-kayas ko. O Sa ano? sobrang tibay ka niyo. O. Pinakol sa pong kanyo. Rata sulaya. Oh, hindi na ako nagsanggot. Di ka nagsagot ninyo. Hindi na. Maluya pala niya. Ini, nakapako lang ng bayak ng baka. Nakapako lang pa din ng bayak ng baka. Dinakod ko na sa barko. Sa barko, ginuyod ka ni Pataw. Uy, matindi. May sabi ko niya balik. Kaya sabi ko niya na lockdown. Inang mapayaman sa kuya. Ito ang sarong pa dito, nangyari na. Ano ni piktap saran, kaliskis na ning mais. Bakit masya manok niya? Garo baga to buti ti kumbagang 45 di. Oo mo bagang kaliskis mais yan. Ano pala ni? Kasi si boy ni ano talusog. Okay. Tapos Iyo. Kaya kaun-unong ka manok mo. ano pa di? Ang istorya tayo ni pa di, hindi mahalo yan. 3 hours later. Mari ka ni pa di. Kaya suntang manok ta. Ay mare palugod. Ako nga rin ang tuwa rin talagang matibay. Eh pa di subok ko talaga matibay. Hindi, baka ako makatalsik lang yan.
Buray sa'yo. Ata, Baka. Subarko. Subarko mo niya, ospital. ang ano? Ito na, kaya so talaga ko. Yung pagkadyawan. Ay, dahil. Eh baka inang katsawan mo. Hindi tayo matistigan ko. Kumauran. Ay, sa'yo ko tayo pa di. Ata, kaya, Baka sa kamar ko, kinastag ka ni. Oo, ano pa rin? Alam mo rin pa ding manok ko. Tagpo.